Tara, gawa tayo ternong face mask nitong polo. Kumusta po mga kaibigan? Welcome to Project Hobby, your Hobby TeeVee. Meron akong current project na ginagawa, polo. Kulang na lang yung manggas. Ito. Tsaka yung kanyang kwelyo. Pero meron ng excess na tela. Naisip ko, gawan talaga siya ng ternong face mask. Kagaya nung previous project ko na polo din, may excess na tela, ginawa ko rin ng face mask. So meron na akong natabas na tela, pinalansya ko na rin. Naisip ko kasi medyo manipis yung tela ng polo ko. So kailangan natin doblehin. Ang measurement nito is 10 inches by 14 inches. Then yung una natin gagawin, sisigsagan natin yung magkabilaan dito at saka dito. Right, tahiin natin. Ayan, tapos na nating sigsagan yung magkabilaang edges. Ang gagawin natin, ifo-fold in such a way na yung right side ay nasa loob at yung wrong side ay nasa labas. Pagkatapos, susukat tayo ng mga 2.5 inches on both sides. Tatahiin natin sila. So, 2.5 dyan. Then, 2.5 dito. So, tatahiin natin mula dito hanggang doon sa line. Ganon din dito sa kabila. Mula dito hanggang doon. So, pinalansya ko lang para malinis tsaka madaling tahiin. So, ito yung magiging itsura niya. Itong face mask pala natin, merong provision na pwede tayo maglagay ng tissue sa loob para naman for extra filter. So, ayan. Or, kung medyo maselang kayo, yung face mask na disposable. Kung ayaw ninyo na ganun yung itsura niya sa labas o kung gusto nyo medyo fashionable. So, pasok natin yung face mask dito, yung disposable. So, next natin gagawin, susukatin natin dito ng around 1 3/4 inch. Ayan, kabilaan. Kasi ipo-fold natin silang ganun, tatahian natin. So, kabilaan. 1 3/4 inch. So, ayan. Dapat tailor's chalk ang gagamitin. Pero tingin ko kita naman Kita naman yung line. So pagkatapos, tatahiin lang natin yung nilinyahan natin dito, lahat ng corner. Tanggalin natin yung excess na sinulid. Yung excess na hibla-hibla.
So, pagkatapos na natin matahian yung apat na corner, gupitin natin ng mga to. Siyempre, lagyan natin ng konting allowance. So, pagkatapos, babalik na rin lang natin yung ating mask na ilalabas natin yung right side. Yan, yan yung itsura niya. Yan. So, yan. Paplansyahin ko lang ulit para mas madaling tahiin tsaka mas neat tingnan. Okay? So ayan, naplansya na natin yung ating face mask. Meron pala akong ganito na nabili. It's 30 pesos sa Shopwise. So ito yung ginagamit na panali ng mga wires ng ating mga laptop, computers and whatnot, yung mga wire. So naggupit lang ako ng ganito. Pinold ko lang para mas ma-form yung ilong natin. Ayan. Tapos ipapasok natin dito. Saka natin tatahiin dito, pag ganon. Para lang pag nasuot na natin, ma-shape siya. Hindi yung may butas pa sa ilong natin, yung sa gilid ng ilong natin. So para sigurado lang. Alright. So ipapasok ko lang yung wire sa loob. Tapos tatahiin pala natin siya na pag ganon. Lagay natin sa pinakadulo. Mararamdaman nyo naman din kasi parang mararamdaman yung wire sa loob. Ayan. Tatahiin natin siya, no? Pag ganon, dito. Pag ganon. Pero ito dapat bukas. Huwag natin tahiin dito. Tapos dito, pag ganon, paikot. Right? So, straight lang. Ayan, itong itsura niya. Ang next natin gagawin, ifo-fold natin na almost dito sa corner, naka-align sa corner, ganun din sa taas. Ito, mag-overlap sila lang ng konti, konti lang. Ayan. Tapos, itong part na to, i-fold natin ng pag ganun, such a way na maging straight siya na ganun, parallel siya dito sa edge. So yung dulo niya diyan natin ipo-point. Tapos para ma-secure bago natin tahiin, lalagyan natin ng needle pin. So ayan, para makita nyo. Ayan. Parang dapat naka 90 degrees. Ayan. Ayan. Ganon din dito sa baba. So, in essence, ito sila at saka ito straight. So, ayan yung magiging itsura niya. Straight. Itong edge nung ito, naka-point din dito. Tapos, straight silang pag ganon. Ayan. Lagyan natin ng needle pin. Ayan. Ganon din sa kabila. Right. So,
Ito yung delphin. So ayan, parang ganun yung itsura ng ating mask. Ayan. Ayan. Ganun siya. Okay. Ang next natin gagawin ay para doon sa provision ng garter dito sa side. I-fold natin siya ng dalawa. So, actually medyo makapal na yung makapal na yung aking tawag dito, face mask kasi dinoble ko para sigurado lang. So, ayan. Gaganunin natin. Pagkatapos, fold hanggang dyan. And then, yung nilagay nating needle pin, kukunin natin. Saka natin ilalagay dito. Ganon din sa kabila. So, hawakan na natin siya ng maigi para hindi so ganon. Ayan. Yan, iurong ko pala to kasi dito ako tatahi sa kabila. Challenging ito mamaya pagtahi. Medyo makapal. Ganon din sa kabila. Siya. Next natin gagawin, tatahiin natin dito saka dito sa kabila. Right, so medyo makapal nga pero we'll try natin. So yan, ito na yung tsura ng ating face mask after kumatahi yung bawat magkabilaan. Tapos, syempre, lagyan natin ng garter. Go. Okay, tapos na yung ating face mask. So, pag dito sa ilong, pwede nating pipisilin para maghulma siya doon sa nose bridge natin. Katapos, pwede nating lagyan dito ng tissue for, you know, double protection or yung face mask mismo. So, ayan. Then, yung ating polo, kahit hindi pa tapos. Actually, isa ito sa mga pinagpa-practicean ko ngayon eh. So, walang nagtuturo sa akin. Aral-aral lang. Tingin-tingin lang online. So, ayan. O, diba? Swak. Pasok sa banga. So, ayan. Yung ating face mask.
Alright, ayan siguro na nagawa ko in 15 minutes or maximum 30 minutes siguro, pati pa yung pagtapas, pang-plancha, lahat. So, mabilis lang. Saka, marami pang style ng ng face mask. Isa lang to. Ibang style ito sa una kong ginawa, which is ito. Naghanap lang din ako ng pattern online, guys. So, medyo nagsisimula pa tayong hindi pa tayo expert. Para gumawa tayo ng sarili nating pattern. So, ibang style, parang ganun siya. Siguro nakikita lang nyo naman to online eh. Wala nga lang siyang wire for nose bridge. But then, terno to sa isa kong polo. Na ginawa ko rin yung polo. Ito din. Kahit yung magkaiba. So, yan ang kagandahan pag marunong ka manahe. You can do anything you want. So, malamang sa malamang, yung mga marunong manahe or yung mga nagpasadya, may ternong damit at saka face mask. So, ayan. Again and again, sana may natutunan kayo sa video na to, sa Project Hobby TeeVee. Marami pa tayong gagawin, guys. Makita nyo, ito yung basket na ginawa ko in the previous vlog. So, kung paano ko siya ginawa, lagyan natin yung link somewhere here. Alright, tsaka yung iba pang videos regarding sewing. Actually, I did an introduction, yung mga parts ng makina. At saka, gumawa tayo ng rug. Okay, that's it muna for today. Until next video, of course, don't forget to subscribe, share, and click the notification bell para alerted kayo kaagad pag may bago tayong video. Hanggang sa muli dito sa Project Hobby, your Hobby TeeVee. Bye-bye!